Dagdag ito si Kuya Bong ng ano niya. Noon, 2 lang yung nabalitaan ko. Gayon, ngayon nadagdag, may mayor na. Sabihin ko lang kayo kung saan. Pero maganda ito. Bata pa. Tangina ba, mapatay ka, PM-mayor yan. PM-mayor ang katabi mo. Oh. Anak ng PM-mayor. Maganda. So, hindi ako maka-operate. Naman ako makalakad. Si Bong lang kunwari, palabas-labas. Ano trabaho? Yung pala ka-submarino. Sabi ko, sige, iyon na yan. Sabi, kontento na ako Bong sa anong binigay ng Diyos sa akin. Iyon na lang lahat lang. Bahala ka sa buhay mo. Pero ngayon, siyempre, senador na. Iba na ang asta. Pati ang kasama. Bago rin.